sa Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi! Metro and Mega Manila, Philippine Standard Time. It is now 28 minutes after 6 o'clock in the evening. Kamusta po mga kabisyo? And you are still locking in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Kasama pa rin po. Pinangungunahan po yan ng apakatalino sa lahat. Hindi natender pero Jose pa rin kaglaga rago mo. At syempre kasama din po the prodigy of Tanghenyo, Diego Bandido. Pag may buhok, tama ka man ng driver. Hindi ako yan. At syempre, kasama pa rin ang pinakamakulit na si Duday, say hello to everyone. Hello po sa inyong lahat. Magandang gabi po mga angkol at saka sa mga auntie. At binabati ko po pala ang mga nakikinig po sa atin. Lalong-lalo na po magsha-shoutout po ako dyan sa mga pedicab driver po mula po sa Valenzuela City. At binabati ko po si Uncle Alfred Marcelino. Salamat po sa iyong pakikinig. I love you all po. Sana po magpadala na po kayo ng donut. Iba ka, Duday, iba! Ay, nako, siyempre sa mga kabisyo po natin na nakatutok sa atin ngayon, eto na, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to! Isang kasal sa Sultan Kudarat. Ang bride at groom, minor de edad. Oh, no! Dahil nga po nabuntis ang babae, nagbigay sila ng 30K lang naman. Wow! Para sa pamilya ng babae. Ito po ay dahil sa kultura po ng mga kapatid natin pong mga Muslim. Ayan. Bago kasi ikasal yung mga Muslim, may tinatawag silang dowry na kailangan nilang ibigay ng lalaki sa mapapangasawa niyang Muslim. Ang dowry po ay maaring sa forma po ng alahas o pwedeng pera. So kinakailangan magbigay ang lalaking Muslim sa kahit anong gusto ng mapapangasawa niya. Tang! Huwag na natin patagalin to, Tang. Logican na natin to, Tang! Ay, sige! Banatan mo na para mahimasmasan! Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Or mga kabisyo, logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Mga kabisyo, una, mahalaga din po na respetohin po natin yung kultura ng mga kapatid nating mga Muslim. Pero sa totoo lang mga kabisyo, marami na rin po sa mga Muslim, lalo na sa mga tumira na po sa mga syudad, ang unti-unting naiintindihan ng kahalagahan po ng pag-aasawa ng masyadong maaga, di ba? So, ako po mga kabisyo, sa totoo lang lumaki po ako sa community ng mga Muslim. So, dahil po yung uncle ko ay isang Muslim, siya po yung napangasawa ng tiyahin ko, syempre. So, siya po yung nag-establish ng mosque doon sa amin sa probinsya. Ayan, sa Rojas City to be exact. Kaya yung mga kalaro ko doon, mga Muslim, ayan, doon po ako natuto, mga kabisyo. Ang pag-aasawa po ng maaga mga kabisyo ng mga minor de edad ay masasabi nating logical. Depende po yan sa iba't ibang factors and perspective. For a legal standpoint, eto po, marami pong jurisdiction po dyan na yung tungkol sa edad and consent ng batas that define the minimum age which of course individuals can marry. Ang batas po are in place to protect para sa mga minors po from potential exploitation,
Tsaka sinisiguro po na meron pong legal capacity to make decision about the marriage. From a ethical standpoint naman, mga kabisyo, may mga concerns po about the ability of ng mga minor de edad na magkaroon o makapagbigay ng tinatawag nating informed and mature decision tungkol po sa kanilang kasal. Ang mga minors po kasi may not have the same level of life experience kagaya po nating mga matured na. Though kung minsan may matured yung itsura pero yung utak minor. Nakilala ka bang ganon? May mga ganyan eh. Hindi mga kabisyo, di ba? So again, sa mga kabisyo po natin, tandaan po natin, ang mag-aasawa po ay hindi, ang pag-aasawa po ay hindi parang kanin na isinusubo na kapag napasok ka tao, anong gagawin tang? Susuka mo! Hindi ganyan! Di ba? Hindi ganyan na basta iluluwa mo na pag nandun ka na sa kasal. Tali ka na doon, halimbawa. Eto, example. Nung kabataan mo, uncle, di ba? Meron ka bang niligawan tapos nung sinagot ka, nung naging kayo na, doon po lang nalaman na mabaho pala ba niya. Tapos may angsod. Tapos, hindi mo na mabrekahan kasi sinagot ka na. No. So, imaginein nyo na lang kung naranasan mo yung ganyang sitwasyon, imaginein mo na lang meron kang niligawan kasi gandang-ganda ka eh. So, nung sinagot ka, dun mo palang nalaman na ang baho pala ng hininga niya. Kion. Tapos, hindi lang yan. May angsod pa. Pag sinabi mo may angsod, may putok, maluoy ka. So ay dahil ayaw mo namang lumabas na masamang tao ka, siyempre titiisin mo yun. So imagine niyo na lang kung pag-aasawa pa yung pag-uusapan natin, 'di ba? Wala namang divorce dito sa atin sa Pilipinas. 'Di ba? So apakahirap kaya mga kabisyo, isipin po natin bago po tayo pumasok sa sinasabi nating kasal. Think a lot of times. Millions of times. So, hindi lang 100, millions of times kasi hindi pwedeng basta-basta ibalik mo yan. Ang daming komplikasyon. Oh, malinaw na sa'yo? Oh, ayan. Oh, itigil na ang kasal. Bawiin na yung engagement ring. Alright mga kabisyo, we got 35 minutes after 6 o'clock and here's a song from Green Day. Wake me up when September ends. Sasakyan si Ka